Hi guys! Welcome back to another vlog. Ngayon ko lang nilinisin tong aming oven guys. Kagahapon na ginamit ko kasi nga pag-uwi namin kagabi galing ng party ay gabi na, so wala nang time. So grabe yung guys, ang daming oil. So yun, linisin ko to pati itong oven namin. Yes, para maging malinis. Charot. Ang daming mantika ng manok. Galing pala ako ng Aldi at ako naglalakad ngayon. So yes, ito yung aking bag. Charot. Tapos maingay dito sa tabi kasi may construction. Charot. Yan. So, yes, pauwi na ako. Hindi ko lang alam kung yung asawa ko ay pauwi na. Dahil sabi niya, may pupuntahan kaming dalawa. So mag-aano kami ngayon tawag ito? Mag-road trip. Ang ganda ng guys, oh. Ang ganda ng clouds, ng langit. Oh, ganda, diba? Blue na blue. Ganda. Tapos naisampay ko na yung aking labhan. Labhan ko lahat ng aming rugs. Ang aming rugs ay nalabhan ko na lahat. Yes, and yeah, we'll see you guys later at home. Hello, guys. Hello. Charot. Ito na ako sa bahay. So, nabili lang ako ng something na kakainin namin habang kami nasa biyahe. Kasi medyo malayo-layo rin yung aming road trip. Charot. Ayan, so resibo. Bumili na ako nito. Yun ang gusto ng asawa ko, original. Alam mo kung ano yung pangalan ng original dito? Ungarish. Charot. Tapos tinapay. Favorite kong tinapay. Bali, kapag na itong isang fish. Gusto yan ang asawa ko. Bumili ako ng tissue. Saka bumili din ako ng grapes. Oh, pwede namin kainin habang kami din namin biyahe. Sa ganun mga binili ko ganyan. Tapos, pampalaman sa tinapay ng Jozawa ko. Undan, tinapay niya ulit. Tinapay pa dito pero pagkaluma na kasi ayaw niya na. Siyempre, sino ba naman ang may gusto ng luma, di ba? Ayaw niya ng luma. Ito kasi wala na ako panghugas. In case na Tapos, ang tawag dito? Toothpaste. Tapos, 2 cola. Kasi nga, hindi naka-sale. Hindi naka-sale. So, bibitbitin namin yung isa dyan mamaya. Pagka kami ay gumora sa aming road trip. So, ayun na guys. O, natapos na yung aking dishwasher. Tapos yung hugas ng pinggan ako. Tapos na siya. So, yun. So, yun guys. See you later. Pagka na kami. Driving. Nag-vlog kasi nga I'm focusing on the road. Charot. Ayan. So, kukuhanin lang namin kasi may bagong baby yung asawa ko. So, kinuha lang namin yung bagong baby. Baby niya. Ayan. So, yun. Yeah. And then, mag-explore kami ng konti dito sa city na ito. Iba tong city na to eh. Ayan. So, yun. Tapos, kasi sa amin ang Aldi is Sud. Dito ay North. Kumbaga North.
Sa amin ay south, dito ay north. Nasa north kami, nasa south to. Charot. Ganda na ng mga ano dito, sobrang ganda. 1 million view pagka, charot, 1 million view kasi nga, pagka, basta yun. So, I will update you guys later. Dito kami sa sasakyan ito at madami kami mga dalang pagkain dyan. Kasi while driving. So, yan. The sun shines. And it's a good weather today, guys. Dito ako sa bintana ng school namin. Yan, kita niyo ba yan? Ganda ng weather. Pause namin ngayon. Ano naman to, integration naman ito. Parang yung history, lahat ng walang pag-aralan ko. Ganda ng araw, oh. Sikat ng araw. Morning! Happy Tuesday! Nandito ako ngayon sa bus stop. May dumadaang sasakyan. Nahihiya ako. Nandito ako ngayon sa bus stop at waiting sa aking bus. I'm going to school. Anyway, Tuesday ngayon? Wednesday pala ngayon. Grabe buhok ko guys, so dry. Kaka-plancha. So yes. Lagay ko kayo dito. This is my outfit for today's video. Ay, nako po. Dito na lang. Okay. Okay na pala ako kanina pa. Anyway. Tapos, kanina ay ayun. So, ang dami naming ginawa sa school at ang dami din naming mga bagay na ginawa nga. Ganyan. Tapos, ayun. Tapos, yung kaklase kong isa is nagaya siya na na pumunta kami, magkape. Ganyan. Kasi nga, bumili kami ng something para sa teacher. At ito ay paghahati-hatian ng lahat. Paghahati-hatian ng lahat. Taglahat sa buong klase namin. Sa ganun. Kasi nga, matatapos na nga yung school. At exam na nga namin sa Friday. So, yes. Wednesday ngayon, guys. So, yun. So, anyway, naandun yung nasa akin. Kasi ako daw ang magbabalot. O, diba? Nagpresenta ako na ako mag-gift wrap. Ayan. So, ang problema, hindi kami nakabili ng pandikit. Wala na pala kaming pandikit dito. Anong tawag ito? Scotch tape. Naalala ko. So, tingnan ko mamaya dyan sa Aldi kung mayroong scotch tape. May binabili kami. Ito yung yan. Tapos, ito yung card. Danke. Ang nakalagay dito is Danke mit einer Blume und einer Handvoll Sonnenstrahlen musste ich dir von Herzen Danke sagen für alles, was du für mich gemacht hast. Danke für deine Zeit und deine Geduld. Du hast mir sehr geholfen. Du bist einfach gut. Ich bin so froh, dass ich dich kenne. Der Himmel ist so herrlich blau mit dir. So, kung ita-translate natin ito, charot. Ito yung nagpapasalamat, thank you card na nagpapasalamat na, ayan, salamat sa lahat ng ginawa niyo sa amin, salamat sa oras, salamat sa pasensya, salamat sa pagtulong na ang lahat ay naging easy, kumbaga, at ayan, happy kami na nakilala ka namin at always beautiful or blue na nandito ka na parang ganon. Sa ganon. Ayun. So, ito yung binili namin. Tapos, ito. Ayan. Ano ba tawag dito? Ketel. T for one set.
Ayan, ito yung itsura niya. Ayan. Tapos, yung isa ay, ito. HIF kung tawagan nila. HIF. Pero this one is yung libro, notebook na may ballpen. Kasi nga, syempre teacher yung amin na yun. Doktor yun ng edukasyon. At mahilig siya sa ganyan. Mga sulat, ganyan. Talagang importante sa kanya yung mga notebook, mga ganyan. So, yun. Tapos, yun. Tapos, ito pa, nung pauwi na kami, nawala sa isip namin yung bus. So, ganon. So, ang nangyari is, yung isa namin kaklase is, malapit na siya doon sa city. Kumbaga parang, lakad lang talaga. Malapit na siya doon. Ako naman, 5 minutes. Pero pagka nilakad mo, 15 minutes. So, hindi namin inakala nung kaklase kong Polish na, hindi kasi kami tumingin ng oras. Hindi kami tumingin ng tapos wala pa lang bus. Naglakad kami. So, ako, okay lang. So, naglakad kami. At may kasama ako naglakad, no? Pauwi ng bahay. Tapos, ayun. Tapos, naglakad lang din siya papunta doon sa pagka dito sa bus point, malapit sa akin. Tapos, siguro mga 5 minutes na lakad, papunta doon sa kabilang bus point, doon siya naghintay. Pero medyo matagal pa. Ni-invite ko nga siya dito, sabi niya, hindi na, kasi sabi niya gano'n, maghahantay na lang ako doon. Dumaan pala din kami ng Aldi, pero hindi din ako bumili ng scotch tape pa. Kasi nga, ngayon ko lang naalala, na wala pa kami pandikit. So, papaano ko siya i-wrapper, diba? So, yun. So, inilabas ko yung akin nilabahan, guys, oh. Naglaba ako ng puti kaninang umaga bago ako pumasok sa school. Tapos, mamaya naman is mag-Aldi muna siguro ako. Tapos, after ko mag-Aldi, ay magbababad naman ako ng mga decolor kasi para masabay ko na tong suot ko. So, yun. So, yes, guys. So, see you later. Guys, welcome back. So, nakapagpunta na pala ako ng Aldi. Tapos, ayun. Dumating na din yung aking Yuzawa bells. Ayan. So, yun. Pumunta kami. Tapos, pumunta kami ng Philips kasi binili siyang something. Tapos ngayon, nandito kami sa opisina. Sa opisina niya. Charot. So, waiting lang din ako sa kanya. Kasi may sinagdat na siya dito. Ito ako sa sasakyan. Pero, gali ako doon. Lumabas ako. Charot. Kasi ginawa lang siyang importanteng bagay. Tapos may nabili kami guys sa popcorn doon. Nakita ko, sabi niya, gusto mo ba ng popcorn? Bumili ka ng popcorn. So, laki. 500 grams. Para to sa kay Rafael bukas. Ayun na siya, bumabalik na yung sound. Tapos, may nakita akong libro. Ito, para to kay Rafael. Kasi nga, grade 1 na siya. So, pag-drawingin ko siya dito. Kasi magsistay siya sa amin ng 1 week. So, kailangan maghanap ako ng mga kung anong pwede namin gawin sa bahay. Ayan o. So, yun. Bastel Malspas. Ito naman ay abswayaran. Pero, for drawing. Ayan o. For coloring pala to. So, bibili na lang ako bukas ng color. Kasi doon sa nabilhan namin ito, walang color. My husband is there already. Look. So, yun. Hallo, meine Liebe. Vilket ist dir? Mr. Fight was driving. Oh, you look so bad. Oh, you see here? Yeah. Okay. The line is here. It's in here. Okay. Video. It's a big cartoon. Hi guys, bahay na kami kanina pa. Kita niyo na yung tiyan ko lumalabas. Kasi malaki na ang tiyan ko. Kakakain. May chichirya dito. Nakain kayo namin ng asawa ko, diba? Nag-UTI yan Tapos, mag-ano pa? Chichirya. Charot. Ay, nasabi ko tuloy. Charot. Nagka-UTI ako guys. Tapos, inumpisahan ko na yung pagbalot-balot. Sa akin pinagkatiwala ito pagbabalot. Kaso lang, hindi maganda ito nabili namin. Kasi dito pala, may variasyon ang mga pandikit.
Inano ko naman yung asawa ko. Siya naman bumili nito kasi sabi ko mag-gift wrap ako. Hindi siya magandang pandikit, promise. Hindi siya magandang pandikit. Tapos parang tingnan nyo naman itong ano ko, parang ewan ko. Parang hindi ko nakuha yung pinaka-gusto kong makuha. Charot. Yung ano, yung gusto kong mangyari dito, ewan ko. So, binalot-balot ko na guys yung gift namin sa aming teacher. Ito pa. Ay, yung asawa ko na ano siya magtingin-tingin sa akin, sabi niya lumabas siya. May bukas pa daw na store, puntahan daw niya, hindi na ako sumama. Bibili daw siya ng pandikit. Ay, naku. So, yun. Mga ng TV. So, yan. Balikan ko kayo mamaya. Ay, boses ko. Hi guys, good morning. Happy Thursday. So, Thursday na, hindi ko kayo na-update kahapon. Sa loob yung akin nilabhan, no? Kasi hindi ko siya pwedeng ilabas kasi in case of umulan at least, diba? Kasi konting ano lang yan, tutuyo na. So, anyway guys, Thursday na, ang bilis ng araw at bukas ang exam namin. So, yes. I'm still nervous. I'm still nervous. Ay, talagang kinakabahan ako, but yeah. Verse, das. Tapos natapos ko na rin tong aking toka na what do you call this one? Tarot. Na wrap nitong gift namin sa teacher namin. So, natapos na. Ang yung mukha ko, kitang-kita nyo. Pakita ko sa inyo. Ayan, oh. Oh, diba? Charot, pakita ko sa inyo naman. So, ayan siya, guys. Oh, sa personal. Sa personal, ayan. Silagyan ko ng bulaklak yun, oh. Oh, diba? Tapos mga kulot-kulot. Wala namang ibang ano dyan. Basta ayan lang. Charot. Kirot-kulotan ko lang. Ayan, oh. Ayan. So, yan yung aming gift. So, guys, ayan yung gift namin. Lahat ng mga klase ko, ako yung magkakape dahil, anong oras na? 6:45. 6 kasi ako nagka-alarm, tapos bumabangon ako mga, charot. Pagka hindi pa ako tinatawag ng CR, hindi pa ako bumapagod, charot. Hindi maaga kasi yung aking asawa, tapos nagigising din ako. So, yun. Bukas na yung exam namin, guys. Nakaka-stress pagka iniisip. Charot. Ayun. So, yeah. We can do this, people. Let's drink coffee first. Bait. Tinapay ako dito. Nakalimutan ko bumili saging kahapon. Kasi yun ang almusal ko, yung saging at kape. Nakalimutan ko bumili ng saging. Avocado yung binili ko. Ano saging? Sarap. So, ayun. Mamaya namin ibigay ito. At bukas is hindi namin sure kung magkakaroon pa ba, kasi nga, kumbaga exam. So, ayun guys. I will see you tomorrow. I will update you about the exam and all of that. Ayan. So, thank you guys so much.